Hi mga dear, this is plantain. Super ripe na. Super hinog na siya. So, ilaga natin siya. Then, gawin natin ng turon. Okay? So, lutuin natin siya muna. At ilulutuin natin gawa ng turon. Different way of making turon. Alright? So, ayan na siya. Pinapakuluan lang natin hanggang siya maluto. I guess, luto na yung ating bonobog na saging. Ayan na, luto na siya. So, pwede na natin siyang tanggalin dyan at palamigin. Balatan lang natin ito mga guys. Mga dear ko dyan. And then, palamigin lang natin siya. So, ito yung saging natin. I-mash lang natin siya. Until mapino-pino na siya. Yan, diba? Kung wala naman kayong smasher, pwede naman tinidor or kutsara. So, ito na siya. Yan mga dear. Yan na siya. So, ismas lang natin siya ng ganito, no? Para mas madali lang siya ihalo ng ibang ingredients natin. So, ilagay natin siya sa isang bowl dito. So, lagyan natin ng isang itlog. Yan, isang itlog. Isa lang itlog. Halo natin. So, ito ibang para natin gagawin ng ng turon. So, halo natin yan. Halo natin ng maigi para mas mahalo yung itlog dito sa ating saging. Mas masarap yung ating saging dito pag ganitohin natin. Lalo na yung overripe banana. So, mas maganda sa ganito ang gagawin natin. Okay? So, ngayon, lagyan natin ng asukal. So, itong asukal natin, 4 tablespoon ang ilalagay natin. Ayan. Tapos, lagyan din natin ng vanilla. So, yung vanilla natin ay optional. Pero para mas mabango yung ating turon, lagyan natin ng vanilla. Ayan. Ayan siya, no? Ayan siya. Nalagyan lang natin. Tapos, i-mix natin din. I-mix din natin. Simple lang ito mga dear. At super good. So, ito yung gusto nyo nating mga merienda na super hinog na yung saging. At pwede naman nyo ilaga na lang at gawin turon. So, yeah. So, mayroon pa tayong ilalagay dito. Lagyan natin ng mozzarella cheese o kahit anong cheese ang gusto nyo ilalagay dito. Ayan.
So, ayan na yung ating, lalagyan na natin yung cheese. Ayan, diba? Huwag tayong kuripot sa cheese. Para mas maraming masarap. Ayan. So, masarap na yan siya. Pero I guess we need more cheese. Mas malalong magustuhan to sa mga kids natin. So, merienda time kasi namin dito. So, tama na yung ating cheese. So, haluin natin ng maigi bago natin ibalot. Ibalot natin ito sa egg roll wrapper. Alright? Matikman nyo ito mga dear. Super mag-enjoy kayo at masasarap. Masasarapan talaga kayo dito. So, para hindi masayang ang ating super hinog na saging, kung hindi naman kayang gawin ng banana cake o cupcake, ay pwede nyo gawin ng ganito. Alright? So, ayan. So, nahalo na natin maigi. So, ihintayin lang natin. Ibabalot na lang natin ito. Okay, ito naman mag-caramelize tayo. White sugar. Okay, white sugar. Natin. Mahina lang yung apoy natin. Hanggang matunaw yung ating sugar. Ito ay optional lang din mga dear. It's up to you. Kung gusto nyo to gagamitin din sa inyong bali sauce sa inyong turon. So, yan na yung ating caramelize. Tapos, ano na yung ating sugar. So, yan. Patayin muna natin yung ating apoy. Yan. So, yan ang ating gagawin sa ating turon. Diba mga dear? Ay. Yan. Sarap. Ngayon, ito ay optional yan. Kung gusto nyo lang po.
So, try natin. Tingnan natin kung gaano ka sarap sa loob. Ayan yung ating cheese. Ayan. Nakikita nyo yung cheese natin? Ayan. Tikman natin. Ayan mga dear. Super sarap. Ito ay magugustuhan ng mga bata. Kahit adults. Yan mga dear, kung gusto nyo na isaw-saw dito. So, ito ang ating recipe for the day. So, happy cooking and thank you for watching. Bye everyone.